Lalabas pa lang po ang mga bebenta po ng ating vendor sa ating mga mamimili, no? Ang mga magagandang manggang hinog. Ang presyo po ay 80 pesos per kilo. Nakakabili po ng 40 pesos na kalahating kilo. So yung dilis po natin dito ay lahatan na ay 50 pesos. Bossing, magkano per kilo ng gagaong mo? 260. Laki ng bakoko mo ngayon. Isang piraso? Isang piraso? Laki, no? Malaki pala ng ganyan yung bakoko. Kala ko yung saktuhan lang. Meron pa mas malaki dyan. Pag kinuhuli sa dagat to, tawag dito bangok-ngok eh. Ganyan kalalaki, oh. Yung kada tabo po dito ng bentahan ng talaba at tahong ay nagkakahalaga po ng 100 pesos. Na matataba po na talaba at tahong. Pango, shout out. Magkano per kilo mo ng hipon? 320 lang. Push the button lang sa ilong ni Pango. 320 ang per kilo ng hipon. Ahan po dito na sariwa ay 170 na per kilo. Tapos yung mga torsilyo na ibinibenta rin po dito ay 150 po ang per kilo. Yung pong isda na yan na torsilyo na tinatawag natin, paglaki po niyan ay isdang barakuda. 60 pesos na kilo. Sa malaki po ay 90 pesos. Ang ating sahasa nasa halagang 160 per kilo. So yung tumpok ng dalagang bukid ay 100 pesos lang po. Tapos yung mga tumpukan dito ng mga tulingan ibinagsak presyo po sa halagang 80 pesos na lang po ang kada tumpukan. 60 pesos kilo ng mga gulyasan at yung mahilabila po ay 80 pesos per kilo. Shout out to this poging-pogi. Nakaway wala yung geng-geng. Shout out. Bentahan dito ng tumpukan ng isdang salay ginto. 50 pesos lang po, guys. Followers ng Islandi yan. Shout out sa inyong lahat. Lalong-lalo na yung mga OFW natin yan. Shout out sa inyong lahat. Ayun. At saka shout out kay Jairo Bernardo. Nasa Romulo na, nagkakapi na. Shout out sa'yo. Mabuhay ka kung gusto mo. Akala ko iba iniinom, may kape pala. At saka kay Chirian Puntanes. Pia Balasote. Shout out. Team Bayas. Shout out sa inyo. Ayun. Team Bayas. Oo, Team Bayas. At saka kay June Bukad sa Texas. At saka kay Leslie Revino. Sa Canada. Sa Canada. Shout out sa'yo. Si Bernardo sa Australia. Ayun. Shout out sa inyong lahat. Ayun. Mabuhay kayo hanggang gusto nyo. Ayun, mabuhay kayo hanggat gusto nyo, no? Mag-happy-happy lang at Especially kay Brian Flores. ayun, si Brian Flores naman ngayon ang huling especially na Nagtitinda sa harap ng Golden Best. ayun, Shout papakita out ko kay yung Brian Golden Best, ha. Flores. Shout. Bago ka na. Ayun. Magbago ka na, Brian Flores. So, alright, good morning at araw po ngayon ng linggo. So update ulit tayo ng kanilang mga panibagong latag dito po sa Malabon Fish Market. At ang mga presyo ay aalamin din po natin. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Bagong dating na mangga. Ilalabas pa lang po ang mga bebenta po ng ating vendor sa ating mga mamimili, no? Ang mga magagandang manggang hinog. Ang presyo po ay 80 pesos per kilo. Nakakabili po ng 40 pesos na kalahating kilo. So dito muna tayo, no, sa kahabaan nito at dito na tayo mag-a-update bago natin puntahan yung pwesto nila Boss Maeng na nagbebenta ng mga bangus dagupan. So presyo ng mga tumpukan, yan po yung mga presyo niya.
Pogi, shout out. Oh, shoutout po, Itan o, kaway. Shout out. Kaway naman dyan, Pogi. Mayroon ka kamay ka. Ayaw ko maway eh. Ayaw. So, ito yung mga latag dito ng mga isda. Ito yung malaking bakoko. So, yung dilis po natin dito ay lahatan na ay 50 pesos. Bossing, magkano per kilo ng gagaong mo? 260. Eh, laki ng bakoko mo ngayon. Isang piraso? Isang piraso? Laki, no? Malaki pala ng ganyan yung bakoko. Kala ko, yung saktuhan lang. Meron pa mas malaki dyan. Pag kinuhuli sa dagat, to, tawag dito bangok-ngok eh. Ganyan kalalaki, oh. Malaki pala na malaki yan. Etong bisugo mo. Bali 300 pesos ang kilo. Ganda ng bakokon, laki oh. So, isang piraso po 300 pesos na po binibenta, no? Boss, thank you, salamat. Yung kada tabo po dito ng bentahan ng talaba at tahong ay nagkakahalaga po ng 100 pesos na matataba po na talaba at tahong. Shout out sa mga kasama niyang may hangover pa. Ayun, absent pala. Good morning, Panay. Good morning. Shout out po. Magkasama yung maglolo. So, ang ganda ng hipon, no? Magkano presyo? 320. So, yung magagandang hipon po natin, 320 na per kilo. Tapos yung mga tulingan, 100 pesos po na bentahan ng tumpukan. So, yung talong walang pagbabago sa presyo. Ang presyo pa rin po niya ay 50 pesos per kilo. Salamat. So, yun po yung update natin sa tatagan ng kanyang hipon. So, dito alamin natin yung presyo. Magkano presyo? 320 rin ang... So, yun po, no? Ang presyo po ng hipon dito ay 320 per kilo. 20 natin, dadagdagan ka natin malalaki yun. Ayan po yung mga latagan nila dito, no? Yung mga per kilo dito ng torsilyo ay 140 per kilo. So, yan po yung mga latag na pusit kalawang na malalaki. At ang presyo ng mga galunggong ay 100 pesos na kilo. Ayan, no? Yan po yung mga latagan po nila, no? Maganda din to pa, oh. Torsilyo. Tapos sa mga presyo, pango, shout out. Magkano per kilo mo ng hipon? 320 lang. Push the button lang sa ilong ni Pango. 320 ang per kilo ng hipon. Shout out, Pango. So yun po yung mga presyo ng hipon. Sa halagang 320 ang ating mga napagtanungan ng kanilang latag. So mga big size po yung mga hipon na ating nakikita dito na latagan sa Malabon Fish Market. At ang mga presyo ng mga alumahan po dito na sariwa ay 170 na per kilo. Tapos yung mga torsilyo na ibinibenta rin po dito ay 150 po ang per kilo. Yung pong isda na yan na torsilyo na tinatawag natin, paglaki po niyan ay isdang barakuda. So yung malaki ay 200 pesos na kilo. So yung mga gulyasan natin ay 70 pesos per kilo. Yellowfin tuna ay 100 pesos. Dito magkano, Pogi?
Sige na, 330 na lang yan. Yun, 330 po na hipon. Malalaki po yan ha. Tapos yung kabila po ay 280 na bigayan po ng presyo. So, shout out nga pala sa ating mga viewers no, na lagi po sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Shout out po sa inyong lahat. So, sa mga presyo dito ng mga tilapiyang Batangas ay 90 pesos per kilo. Ang bangus po natin na kada isang piraso ay 120. Yung tulingan ay 100 pesos kilo. Gulyasan ay 80 pesos kilo. Ang galunggong ay 100 pesos per kilo. Hoy, bossing, ipon! Sa'yo na lang yan! So mura po yung mga tulingan pa rin natin, kagaya pa rin kahapon. Ang kanilang mga presyo ay 70 pesos hanggang 80 pesos na per kilo ng gulyasan. Mga tumpukan na bentahan naman po dito, no? Ang per kilo po ng tilapia. Shout out po. Good morning. Ayan po yung presyo ng mga hipon nila. 300 pesos. 300 ang kilo. Magkano per kilo dyan? 360 naman po sa per kilo ng hipon. Mga big size. So yung kilo ng mga tilapiyang Batangas dito na maliliit, 60 pesos na kilo. Sa malaki po ay 90 pesos. Ang ating sahasa nasa halagang 160 per kilo. So yung tumpok ng dalagang bukid ay 100 pesos lang po. Ayan. Oo. Ayun, poging-pogi na naman. Shout out Boss Lando, poging-pogi. Shout out po sa inyong lahat. Shout out, good morning, good morning. Ano to, Buriki family? Buriki. Shout out po sa Buriki family. Ibig sabihin, Burikat! Burikat. Shout out sa Burikat family. At sa Burikit. Burikit family, dalawa na pala. So yun po yung mga nakita nating mga latagan po dito ng presyuhan ng kanilang mga ibinibenta sa ating mga mamimili. So dito napakaganda ng hipon ay sa halagang 340 po. Big size hipon din po yan. Oh. Tapos sa kabila ay 300 pesos na kada kilo. Ang ating mga pusit lumot 240 na per kilo. So yung presyo ng ating mga tunsoy 70 pesos per kilo. 70 pesos sa per kilo ng mga dilis. Ganda ng dilis, no? 70 pesos lang po yan na inyong mabibili. Tapos yung mga tumpukan dito ng mga tulingan ibinagsak presyo po sa halagang 80 pesos na lang po ang kada tumpukan. Ayan, yung mga presyo na napakaganda at murang-mura po na mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. Dito naman po ang magagandang mga tulingan ay nagkakahalaga ng 70 pesos per kilo. Yung tilapiyang Batangas ay 90 pesos per kilo. Shout out sa'yo, poging-pogi. Yun, yung naantay ko sa'yo, yung kaway-kaway. Shout out sa'yo, pogi. Ayun, shout out kay Tio Nasinggero. Hindi ka na tumutog pa dito sa Malabon Fish Market at nakalimutan mo na maghanap buhay. Shout out sa'yo.
60 pesos kilo ng mga gulyasan. At yung mahilab-hilab po ay 80 pesos per kilo. Shout out ulit sa'yo, poging-pogi. Nakaway ulit yung geng-geng. Shout out. Magkano presyo? 280 naman po ang per kilo dito ng hipon. Yun no, yung mga bentahan dito ng tumpukan ng isdang salay ginto, 50 pesos lang po guys. Murang-mura po no, 50 pesos lang po yan na tumpukan. Tapos yung mga bentahan po dito ng tulingan, mga tumpukan ay 100 pesos at mga galunggong burot. So murang-mura pa rin po yung mga bentahan dito ng isda, no? So yan po yung mga presyo. Tumpukan 100 pesos. Tapos yung mga isdang pagi ay 100 pesos per kilo. Ilang ang tinda? Aga naman. Umaga kang ano. Tumpukan po ng mga galunggong. Boss Alex, magkano tumpok niyan? Ayun, 100 pesos na tumpukan po ng mga galunggong. Tapos yung mga presyo ng hipon natin dito ay 400 pesos na per kilo. Yung tumpukan ay 50 pesos. Ito po yung mga ginagawang pang-okoy, no? Na latag po dito ng hipon. Meron pong 220 na per kilo. So yung mga magagandang latagan po dito, ang mga tumpukan po ng sapsap at kabase ay 50 pesos po na inyong mabibili. Yung mga yellow pinto na natin ay 100 pesos po ang per kilo. So murang-mura po yung isda, no? So grabe yung mga presyo na naitanong natin sa ating mga vendor dito. Talagang solido yung mga presyuhan. Yung gulyasan po dito ay 2 piraso. Pwede nyo na pong angkinin. 100 pesos na kilo. Naubos na po. 2 piraso na lang. Ayun, shoutout po sa mga tindera mababait po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At ang mga tumpukan ng mga tulingan ay sa halagang 100 pesos po. Ayun, shoutout. Malikod eh. Yan po yung 100 pesos na tumpukan po ng isdang tulingan. So, magaganda po, no? Ayan, mga latag na 100 pesos. Ayan, 100 pesos po sa latag ng mga tulingan. So, dagsa po ang mga tulingan dito sa Malabon Fish Market, oh. Ang ganda ng ano, sariwa po yung tulingan. 100 pesos tumpukan. Sige na, santahan na lang yan. Botohan na po. Ayun, dahil sa botohan, lahatan na. Ito po yung mga isdang nilachay. Magkano tumpukan, bossing? 100 pesos lang po sa tumpukan. Shout out sa iyo, Jeff Baliw. Shout out, talagang Lando Lasingero. iyon ang sinasabi ko, natuloy din. Magkano tumpukan niya? 100 pesos, no? 100, kahit ano, 100. Kahit ano dyan, 100 pesos ang tumpok. So, jackpot ka sa mga isdang tumpukan dito dahil sa murang presyo. Shout out sa iyo, Onse. Shout out kay Boss Orse. Ay, nasa likod ko pala. Busy. Iniwanan siya ng partner niya. Yung partner niya pag-alaga. Ay, ito pala! Ano boss? Walang forever. Walang forever. Lahat nang iiwan. Seryoso. Ay, nang legit. Walang forever. Serious eh. Ito yung mga latagan dito ng mga isdang bato.
Grabe yung mga, ano, ito yung mais ng sagisi. Tapos yung mga tumpukan ng mga gulyasan, 100 pesos. Boss, good morning. Ito yung mga latag niya na labahita. Ito tumpukan 100 pesos. Napakarami na oh. Mga isdang bato. Ito po 100 pesos din. Mga isdang labahita naman. So sa mga tumpukan ay talagang maraming mabibili rito sa halagang 100 pesos po, no? Grabe. Ang dami. Tapos mga isdang papakol. Bossing, thank you. Tapos mga papakol, ayan. 150 na tumpukan, pwede ka na mag-ihaw. Ayan, no? Ang dami, no? Mga isdang bato. Ay, pating yan. Isda pating eh, panitik nyo. Ayun, no? Pating po, no? Na nakahiwa na. Bossing, thank you, ha. Yeah. So, shout out. Sino siya shout out mo? Rhea. Logrosa. So, shout out sa'yo. Rhea Logrosa. Taga saan? Taga Susuya sa Perez. Ayun, taga Tunsuya, no? Sa Perez, Malabon City. Barangay Tunsuya po. Shout out sa'yo. Christian Jao, saan Christian Jao? Tumugpa eh. Hindi ba tumagpa? Tapos, thank you, ha. Lipat na sa kabila. So yun na nga po, at mga presyohan nila sa tumpukan ay sulit at 100 pesos po lamang na inyong mabibili. Yan din po mga gulyasan ay 100 pesos din po na tumpukan. Galunggong, yan din po yung mga latagan po nila dito. So yung mga tulingan po dito ay 100 pesos po na mga tumpok na inyong mabibili, na tinumpok na po. At yung mga malalaking taong po dito ay 100 pesos din po na inyong mabibili. So anyway, at ang ating pag-iikot at pag-update dito sa bayan po ng Malabon Fish Market ay talagang ang tumpukan ay murang-mura po pa rin po na mabibili sa halagang 100 pesos ay may sulit ulam ka na. At mga 50 pesos, no? So medyo may pagtaas po at paggalaw ang presyo ng mga hipon na ating mga naitanong sa ating mga vendor. Ang huling pagtatanong natin ng mga presyo ng hipon, no? Sa nakita natin ay 400 pesos po yung mataas na presyo. Pero yung mga iba mayroon 320, mga big size. Magaganda na rin po yung mga latag ng hipon. So sa dami na nagtatanong sa atin sa Facebook at sa ating YouTube channel kung saan tong lugar na to, no? Ito po ay lugar ng 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. Paki-waste na lang po. So ito yung kahabaan po, no? Napapunta sa may tulay ng Nabotas. At pagbaba, pag galing po kayo ng Nabotas, pagbaba naman po ay ito po yung Malabon Fish Port. So itong labas po ng fish port ay tinatawag po natin Malabon Fish Market dahil dito po yung mga vendor na nagtitinda simula pa lang po ng mga alas 5 ng madaling araw ay meron na rin po silang mga latag. So ito naman po yung kahabaan ng FC Villa na manggagaling po ng mga monumento. So yan po yung City Hall ng Malabon, yung kulay gray na po yan. At kung kayo ay manggagaling sa Abad Santos o sa ibang lugar na galing sa monumento, pwede na po kayong sumakay sa Bayan Monumento na papunta at patungo at baba lang po kayo sa St. James at makikita at matatanaw nyo po rito yung simbahan ng San Bartolome. Lakad na lang po kayo at matutuntun nyo po itong Malabon Fish Market. So dito yung mga presyuhan ng mga tilapyang Batangas ay 100 pesos na lang po na per kilo. ₱90 per kilo ng tilapyang Batangas. Wala si kaibigang Agustin at nakikimarites. Ayun. Shoutout sa'yo, Agustin Miraflores.
So ito po yung kanyang paninda, no? At ang presyo ay 90 pesos na per kilo. So yan po yung mga mamimili po natin sa bayan po ng Malabon Fish Market at mga nag-iikot at naghahanap ng mga murang presyo na mabibili at may ulam sa hapagkainan. Bossing, magkano per kilo ngayon ang ipon mo? 350, 330 na per kilo. So, yung kaibigan natin ayos ni mat out. Ayun, seryoso. Ayun! Ayun, shout out kay Brian Flores na nagbebenta po dito ng hipon. Ang kanyang mga presyo ng hipon ay 350 hanggang 330 na per kilo. Eto na, nalapitan na natin si Agustin. Agustin! Shout out ka na. Yun. Ayun, ayan. Mga solid followers ni Islandi dyan. Shout out sa inyong lahat. Lalong-lalo na yung mga OFW natin dyan. Shout out sa inyong lahat. Ayun. Yun. At saka shout out kay Jairo Bernardo. Nasa Romulo na, nagkakapi na. Shout out sa'yo. Mabuhay ka kung gusto mo. Akala ko iba iniinom, may kape pala. At saka kay Chirian Puntanes. Ah, Pia Balasote. shout out. Team Bayas. Shout out sa inyo. Ayun. Team Bayas. Oo, Team Bayas. At saka kay June Bukad sa Ay. Texas. At saka kay Leslie Revino Sa Canada. sa Canada. Shout out sa'yo. Si Bernardo sa Australia. Ayun, Shout out sa inyong lahat. Ayun. Mabuhay kayo hanggang gusto nyo. Ayun, mabuhay kayo hanggat gusto nyo, no? Mag-happy-happy lang at Especially kay Brian Flores. ayun, si Brian Flores naman ngayon ang huling especially Nagtitinda na sa harap ng Golden Best. ayun, Shout out papakita sa ko iyo, yung Brian Golden Best, Flores. ha? Shout. Magbago ka na. Ayan. Magbago ka na, Brian Flores. So, tapat lang po ng Golden Best. Ayan po. Makikita niyo po si Brian Flores po na nagbebenta po ng hipon. So, shout out sa iyo, no? Especially kay Brian Flores, shout out. Good morning, boss Lando. Lodi, good morning. So, happy Mother's Day po sa ating mga magulang, no? So, update natin yung kanyang mga tilapia. At ang tilapia niyan tumatalon pa. Ayan, no? Buhay na buhay. Buhay na buhay sa lapag. So, ang presyo ng kanyang mga tilapiang Batangas ay 90 pesos per kilo. Diyan, malaki mamaya. Sa malaki po ay 100 pesos na per kilo. So, narinig ko na ang bakbakan yung dalawa at i-edit na lang natin. At marami tayo taga-subaybay at tuwang-tuwa sila sa inyong dalawa. Talaga nakikipagbakbakan eh. So, mamaya ayusin ko lang. Kahit yung kapatid ko, tawa ng tawa sa inyo. Shoutout nga pala sa yung customer mo, kalimutan ko lang yung pangalan. Ah. Japan daw siya. Japan? Siya. Ayun, bakasyonista po. Shoutout po. Tayo sa YouTube. Yun, Boss Lando Explorer. Na marami tayong mga taga-subaybay dyan sa Japan, Canada, US na Kalimutan ko lang yung pangalan niya eh. nanonood sa ating YouTube Lagi daw channel ako at yung mga OFW natin na naghahanap buhay po sa ibang bansa, no? Shout out po sa inyong lahat. At tayo ay in-update natin yung kanyang tilapiang Batangas dito sa Malabon Fish Market. So, abante na tayo at mag-alam-alam pa tayo ng mga presyo ng kanilang latag. Thank you, thank you. So, dito yung mga presyo, no? So, yung latag po dito na presyuhan ng hipon ay 320 na per kilo. So, yung mga pusit galawang dito ay 200 pesos na kilo at ang magagandang yellowfin tuna na maliliit. Naaalamin natin yung presyo. So, dito muna tayo kay Maeng, yung kanyang tilapia, bangus dagupan sa halagang 120 na kada piraso. Dagupan po yan, no, na kanyang ibinebenta sa mga mamimili. So, yun, nakita na natin yung presyo ng yellowfin tuna, no. 140 na per kilo. Tapos yung mga piko ng mangga dito ay 80 pesos na per kilo. So yan po yung presyo, no. So anyway, shout out tayo sa ating mga kababayang OFW, no, na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Hi, good morning. Good morning po, shout out po. Shout out po. Ayun, shout out po. Nagtitinda ng mangga. Ayun, shout out po sa nagtitinda ng mangga. Shout out sa nagtitinda ng mangga. Ayun. So anyway, no, nandito tayo sa bandang dulo na, sa gitna na ating pagbablog. So shout out
sa ating mga kababayan dito na dumarayo sa bayan po ng Malabon Fish Market. At sa mga OFW natin na naghahanap buhay po sa ibang bansa, shout out po. At sa mga nakakakilala dito kay Boss Lando Explorer na mga viewers po natin na nakikita tayo na nagbablog sa Malabon Fish Market, shout out po. At sa mga taga Quezon City, shout out. Pasig, shout out po. At kung saan man sulok ng mundo, shout out po sa inyong lahat. So anyway, hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy NBC po sa ating lahat. God bless po and bye bye. Yusin mo yan, takpan. Iwasan pa.